Mag Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag Artisan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Kasama natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos. Diyos maray na hapon, tabi sa Indogabos mga tugang. Good afternoon everyone. Siya wuhaw sa tuyang mga tugang na Chinese and sa tugang tang mga Kastilaloy or Kastila. Pwedeng sabihin tang Buenas tardes amigos, amigas, compañeros, compañeras. Kumusta po kang mga tugang? Ngayon na daw ning Sabado, petsa 14, kang bulan ning Hunyo 2025. And by the way, sa aga mga tugang, every third Sunday of June, sineselebrate po ang tinatawag na Father's Day. Happy Father's Day po sa gabos ng mga tatay. Pero alam mo, may nabalitaan kasi ako doon sa Japan. Sabi sa kanila, yung tinatawag na pagdating daw sa Father's Day or sa Teacher's Day, they daw sinaselebrate nila yon kasi sa kanila, every day is a Teacher Day. Every day is a Father's Day. Tama nga naman mananggad. Kasi talaga naman dapat hindi sa isang taon lang isa-celebrate mo ang Father's Day. So every day, dapat, di ba, nasa 10 Commandments yan, nasa ika-4, honor your father and mother. Tuwing May, Mother's Day. Pag June, Father's Day. So every day, dapat i-celebrate ang Father's Day, o Mother's Day, o Teacher's Day, hindi once a year. Yan po ang nabasa ko one time doon sa media, kasi magayon mga tugang ito na talagang sabi nga isa-celebrate talaga ang Teacher's Day, Father's Day, every day. Okay? But anyway, mga tugang, sa aga naman, isa-celebrate sa simbahan ang isang mystery na tinatawag natin the mystery of the Holy Trinity. Sa aga is Holy Trinity Sunday. Yun, okay? So, but anyway, aral daw taman iyan. Pag-umasa ng every year, kundi every day na nagkukrus kita, we remember the Trinity. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Yun, we celebrate Trinity. Bako man every year yan. Kaya every day, parang Teacher's Day, Father's Day, every time we honor your father and your mother, you celebrate Father's Day. Or every time you make the Son of Cross, you make the day, Trinity. Yan, Trinity, mga tugang. Well, sa aga, ay petsa 15 kang bulan ning Hunyo, kaya tuwing Sabado kaya mga tugang, ang satuyang piggigibo is mag-andam o magpreparar para sa aga. By the way, magsimba tabi kita, magayon baga pag nagsisimba kita, kita ay nanonorish. Ano ba, Father, ang sabihin nanonorish? Siyempre, kita ay lumalago, we grow at nabubusog. Pag nagsimba tayo, nabubusog tayo sa salita ng Diyos. Sa salita ng Diyos at nabubusog po tayo pag tumanggap tayo ng komunyon. Maganda po pag nagsisimba tayo, hindi lang po pupunta sa simbahan. Kasi minsan ang nangyayari, Father, nagsimba na po ako. Anong ginawa mo? Nagsimba lang, nagpunta lang sa simbahan, nagsimba na po ako. Hindi po ganon ang pagsisimba. Ang pagsisimba ay ang pagsasamba. Ano pag ibig sabihin ng pagsamba? Ang pagsamba, mga tugang, ay ang pakikinig sa salita ng Diyos,
at pagninilay-nilay sa mga narinig nating salita ng Diyos. Kaya bukas, ang babasahin mga tugang sa unang pagbasa ay mula sa aklat ng kasabihan. At ang pangalawang pagbasa naman ay mula sa aklat ni San Pablo sa mga taga-Roma. The same time, sa Ebanghelyo, atin mapapakinggan ang Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 16, talata 12 hanggang 15. Napakaikli po yun, pero napakakahulugan. So, napakaganda po. So, doon sa unang pagbasa, parang marinig nyo na po, at least mapagnilay-nilayan po natin, ito po ay mula sa Kasabihan, Kabanata 8, talata 22 hanggang 31. Basahin po natin kasi parang at least marinig ninyo, kasi sabi nga, faith comes through hearing. Sa ating pakikinig, lalo tayong lumalago ang ating pananampalataya. Kaya dapat palagi tayong makinig sa salita ng Diyos. Hindi lang nakikinig tayo sa mga chismis. Ay, ang problema, nakikinig tayo sa karamihan. Ay, ano naman ang latest? Latest daw. O hindi. Dapat ano po ang magandang pakinggan? Ang salita ng Diyos. Kasapagat ang salita ng Diyos ay nagbibigay buhay. Ang salita ng tao, hindi mo maasahan na nagbibigay buhay yan. Kung saan, naninira pa yan. Papakaraot sa ibang tao. Kaya itong salita ng Diyos, napakaganda po. Basahin ko po. Nilikha ako ni Yahweh sa pasimula ng kanyang gawain, kauna-unahang sa kanyang mga ginawa noong una. Yun, nakikita natin, maliwanag. At maganda po ito. Sa panoon, ako'y itinatag na sa simula bago pa simulan ang daigdig. May tinutukoy dito. Walang iba kundi dito si Kristo. Kasi sa simula, nandoon na kaagad Di si Kristo, noong wala pang karagatan, yung nilalang yan, ay sumilang na ako. Si Kristo yun. Bago pa ang mga bukal ng sagana ng tubig, bago pa nailagay ang mga bundok, una pa sa mga burol, ako'y sumilang na. Bago pa niya nilikha ang lupa at ang gubat o ang nangunang alabok ng daigdig. Naroon na ako nung likhain niya ang kalangitan at iguhit ang kumpas ng kalaliman, nang ihugis niya ang mga ulap sa itaas at bumalong ang mga bukal sa karagatan, nang lagyan niya ng hangganan ang mga dagat upang di umapaw ang tubig sa pangpang. Noong itatag niya ang pundasyon sa lupa, kapiling niya ako, tagapamahala. Ako ang kaluguran niya sa araw-araw at naglalarong lagi sa kanyang harapan. Habang naglalaro sa sangkalupaan, nalulugod ako sa mga tao ng tao. Mga kaibigan, yan po ang unang pagbasa na maririnig natin bukas. Napakaganda po itong paalala mula sa aklat ng Kasabihan, Kabanata 8, talata 22 hanggang 31. So napakaganda po sa kapistahan ng Trinity o tatlong persona sa isang Diyos na nag-uumapaw. Sabi nga dito, di ba? Napakaganda po dito nag-uumapaw at malikhaing pag-ibig. Kaya sa unang pagbasa, natunghayan natin ang presensya ng Diyos na naroon na bago pa nilikha ang lahat. Si Jesus po yun. Sa simula hangad na niyang ipahayag ang kanyang mga umapaw na pag-ibig. Kaya nga, kanyang nilikha ang daigdig. So nandoon may Diyos na po talaga. Nung siya ang naglikha sa atin. Kaya sabi nga, kapag in love ang isang tao, hindi niya may tatago ang pagmamahal sa kanyang puso. Totoo naman talaga makikita mo kung in love ka. Hindi mo maitatago. Nag-uumapaw ito. Totoo naman ang pag-ibig kasi, sabi nga sa English, diffusive. Okay? Nag-uumapaw ito
Makikita ito sa ningning ng kanyang mga mata at matamis ng ngiti. Yun, cute na cute, ano? At ang kanyang paghahangad ay maipahayag ang umaumapaw na pag-ibig. Siya nagiging malikhain, talaga very creative, ano? Ang taong nagmamahal. Inilalabas ito sa tula, kanta, at iba pang ekspresyon. Kaya tingnan ang taong umiibig, maraming paraan, mailabas niya ang kanyang pagmamahal. Yan. Napakaganda po. Kaya ganoon din ang Diyos, ang karanasan ng tao ay nag-uumapaw na pag-ibig, at tilamsik ng lang pag-ibig ng Diyos. So makatugang, ang pag-ibig natin ay tilamsik lang po yan ang pag-ibig ng Diyos. Kaya sa unang pagbasa, makikita natin, nandoon na ang Diyos. Ano? Nandoon na ang Diyos sa kaya nung pa bago likhain ang lahat, nandoon na ang Diyos. At ang pag-ibig ng Diyos ay talagang nag-uumapaw na. Anyway, babalik mo si Father Boots pagkatapos ng mga paalala. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase, OP, ngunyan na daw ning Sabado,
petsa 14 kang bulan ning Hunyo 2025 kung saan mga tugang inaandam po namin kayo sa bukas sa araw ng linggo na kung saan bukas ay ating ipagsiselebrar ang Trinity Solemnity ng dakilang kapistahan ng tatlong persona sa iisang Diyos. There's only one God but three persons. Yan, makatugang. At binasa natin kanina ang unang pagbasa. Sa pangalawang pagbasa naman, ating matutungayan ang sabi ni San Pablo sa mga taga-Roma, Kabanata 5, talata 1 hanggang 5. 5 verses lang po ito pero napakaganda po mga sasabihin nito. Basahin po nga natin. Sa pananampalataya tayo naging matuwid at may kapayapaan sa Diyos sa pamamagitan ni Jesucristo na ating Panginoon. So malaki po ang idudulot ng pananampalataya. Bakit? Naging matuwid ang tao sa pananampalataya kay Jesus. At lalo sa pamamagitan ni Jesucristo. Sa pamamagitan niya, tayo pumasok sa kalagayang ito ng pagpapala at buo ang ating loob dahil ang kaluwalhatian ng Diyos ang ating inaasahan. Yun naman talaga palaging ang taong naniniwala ay may inaasahan. At buo rin ang ating loob maging sa mga paghihirap sapagat alam nating ang paghihirap ay nagbubunga ng tiyaga. Yun, tingnan mo hindi lang basta naghihirap, kundi ang paghihirap pala nagbubunga ng tiyaga. Ang tiyaga ay nagbubunga ng katatagan. Tingnan mo naman So may talaga nagbubunga pala at ang katatagan ay nagbubunga ng pag-asa. At di mabibigo ang ating pag-asa sapagat ibinigay na sa atin ang Espiritu Santo na siyang nagbubuhos ng pagmamahal ng Diyos sa ating mga puso. So napakaganda mga tugang na ito po mga tugang ang pangalawang pagbasa mula sa aklat ni San Pablo sa mga taga-Roma kabanata 5 hanggang 1 at talata 1 hanggang 5. So pinakikita sa atin na ang ating pananampalataya bagamat tayo ay nahihirapan ay may bunga ito ang bunga nito, ang magtiyaga tayo. Magtiyaga. Tingnan mo itong mga nagsipagtapos kayo, O kung hindi sila nagtiyaga, hindi sila nakapagtapos ng pag-aaral. At ang tiyaga, mga tugang, napakaganda, nagbubunga ng katatagan. So kung nagiging, sabi nga, karakter nagiging matatag ka. Kasi sa tiyaga mo, nagiging nasanay ka na sa kabutihan. At ang katatagan, matatag ka na, nagbubunga ng pag-asa. Yan. At sabi nga, di mabibigo ang ating pag-asa. So, hope will not disappoint us. But because, unang-una, ang Diyos will never disappoint you. Tandaan po natin, hindi ka bibiguin ng Diyos. Yan. Dahil sa pananampalataya mo. Yan. Pero manampalataya ka sa tao, maaaring mabigo. Kasi hindi naman totoo minsan sinasabi ng tao. Pero pag sinabi ng Diyos, totoo yun. Bakit? Si Kristo mismo nagsabi, I am the way, the truth, and the life. Kaya talagang maaasahan po natin ang bawat salita ng Diyos. Pero mag-ingat po tayo. Lalo sa panahon ito, maraming scammer, maraming mangluloko, maraming fake news. Mag-ingat po tayo sa mga salita ng tao. Kaya pag nagsalita ang tao, ay i-question muna natin. Sabi nga, be critical. Hindi yung, oo, makinig ka kagad. Kung sa Facebook, pindot ka ng pindot, share ka ng share, na hindi mo alam, yung sinishare mo pala, fake. Mahirap po yun. Pero sa salita ng Diyos, hindi ka po mapifake. Kaya, ang salita ng Diyos ay totoo. Kaya mga tugang, doon tayo maniwala sa salita ng Diyos. Kaya sabi ko mga tugang, maganda po na araw-araw ating basahin at pagnilay-nilayan at hindi lang yan, lalong-lalo na isabuhay ang salita ng Diyos. Yun. Sa Ebanghelyo, sa kilawang pagbasa mga tugang, ito po ang masasabi natin dito.
hangad ng Diyos na maranasan natin ang kanya mga pag-uumapaw na pag-ibig. Hindi lang sa kalikasan, kundi pati na sa ating katauhan. Ano? Kaya nagkatawang tao ang Diyos, hindi ba? Si Jesus, naging tao. Ang Diyos naging tao kay Jesus. Sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesus, naranasan natin ang kanyang kagandahang loob at nag-uumapaw na pag-ibig na sa puso natin ay ibinuhos. Kaya bawat tibok ng puso natin ay tibok ng puso ng Diyos. Sabi ko nga tuwing pag ako ay nagmimisa at halimbawa nakatayo ang mga tao, pakilagay lang po ninyo ang inyong kanang kamay sa iyong dibdib. Yun. O na pag nilagay mo ang iyong kanang kamay sa iyong dibdib, ano ang mararamdaman mo? Tug, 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 tug. Yan, bawat tugtog na tug, tug, tug. Bawat tibok ng iyong dibdib, yan po ay tibok ng pag-ibig ng Diyos sa atin. Ano? Napakaganda po yun. Ano? Well, sa ating ebanghelyo, mga katugang, ating matutungahan ang wika ng Panginoong Hesus na hindi pa tapos ang pagpapayag ng Diyos sa kanyang pag-umapaw at malikhaing pag-ibig sa atin. Hindi pa tapos. Narinig ko nga yung nanay nung baccalaureate mass sa act of gratitude, sabi ng nag-testify na nanay na estudyante na nanay ng isang estudyante, si Mrs. Balini, sabi niya, hindi nagtatapos ang aming pagmamahal sa inyo. Ano? Kahit natapos na ang inyong pag-aaral, pinatapos na namin kayong pag-aaral, hindi nagtatapos ang aming pagmamahal sa inyo. Wow, napakaganda, no? Maganda po ito sa mga anak na sabihan ng kanilang mga anak, hindi nagtatapos. Patuloy pa rin ang pagmamahal. Sapagkat sabi niya, ang pagmamahal po ay walang katapusan. Para ba sinasabi rin natin, ang pag-aaral ay walang katapusan. Habang tayo ay nabubuhay, dapat po tayo palaging mag-aral. Okay? Life learning, lifelong learners ang tawag yan. Lifelong learners. Yan. So, kasi, halimbawa, kayo ngayon, tapos na mag-aral, at dahil nakikinig kayo palagi kay Father Butch, edi matututo kayo. Totoo naman mga tugang, kaya nagtsatsaga din ako. Nagtsatsaga ako, kahit ngayon may gagawin pa ako, pero nag-record na po nga ako. Para sa ganun, patuloy ang pangangaral natin. At kayo rin, patuloy din ang inyong matututo. Ganoon din po ako. Patuloy din ang matututo ako at patuloy din mangaral. Sapagkat sabi nga, ang mangangaral ay nag-aaral. Hindi ka pwedeng maging mangangaral na hindi ka nag-aaral. Yan po mga tugang. Maganda po yan. At doon sa speech nga ng aming guest speaker kahapon sa graduation dito sa UST Legazpi, sabi nga, excellence, living excellence, we have to, hindi not simply to pass, but to surpass. Yan ang napakaganda po yan, paalala. Kasi hindi, tama na, pasado na po. Hindi importante, hindi lang pasado na. Importante, talagang, sabi, sa English maganda kasabihin yun not simply to pass, but to surpass. That is living excellence. So, ang ibig sabihin, ang pagsasabuhay ng katibayan. Matibayong ka talaga. Pag matibay ka, arugkaan. So, yun ang mga tugang. Ganun ang Diyos Patuloy ang pagmamahal niya sa atin. Kaya sa Ebanghelyo, bukas, mapapakinggan po natin ang Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 16 hanggang talata 12 hanggang 15. Basahin ko po mga tugang bago tayo pagsamantalang mag-break. Ito po. Marami pa sana akong sasabihin sa inyo, pero hindi ninyo masasakyan ngayon. Ibig sabihin, hindi naman si Jesus nagmamadali. Phase by phase, gradually. Okay? May gradual lang. Ngunit pagdating niya, ang Espiritu ng katotohanan, ihatid niya kayo sa buong katotohanan. So, dapat marunong tayo maghintay. Napakaganda po. Si Jesus, hindi po nagmamadali si Jesus. Hindi. Kaya tawag niyan, facing lang. Okay? So, marami pa sana. Pero,
ano kung anong tama, ang panahon na papanon, ibigay mo yan, okay? So sabi, ihatid din yan ng katotohanan. Kaya dito mga katugang, pagkatapos na ang Diyos magkatawang tao, ang God the Father send His Son, and Jesus Christ will now send the Holy Spirit. So makikita talaga natin dito yung tatlo, tatlong persona, pero iisang Diyos. Hindi siya mangungusap mula sa ganang sarili, kundi ang narinig niya, ang ipangangusap niya at ang mga bagay na darating na ibabalita niya sa inyo. Mula sa akin, siya tatanggap at magbabalita sa inyo at sa gayon niya ako luluwalhatiin. Akin ang tanang Ama. Yun, nakikita mo dito, makikita natin dito ang God. Akin ang tanang sa Ama. Dahil dito, kaya ko sinabing mula sa akin, siya tinanggap na magbabalita sa inyo. So mga kaibigan, dito pinakikita na sa atin talaga ang role ng God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, na sila po ay iisa. So napakaganda po na paalala sa atin ito na ang pag-ibig ng Diyos, at dahil sa kanilang pag-ibig, dahil sila nagmamahalan, sila po ay nagkakaisa. So, napakaganda po, kung tayo mga Pilipino ay nagmamahalan, tayo po ay maaring magkaisa. Hindi po tayo maaring magkaisa hanggat hindi po tayo nagmamahalan. Anyway, babalik muli si Father Butch pagkatapos ng mga paalala. Ang oras tabi ko niyan is 30 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po tayo sa programa Maray na Hapon with Father Butch Bombasi, OP. Ini po sa Rong Tepas Live. At pinag-uusapan pa rin po natin ang tungkol sa kapiestahan bukas. Ang Solemnity of the Most Holy Trinity. At binabati ko po ang may mga parokya na Santissima Trinidad Parish. Alam ko po sa Manila mayroon Trinity, sa Balik-Balik, Sampaloc, pero dito sa Albay hindi ko po alam, At anyway, ito pong misteryong po ito, talagang hindi natin talaga maiintindihan ng lubusan. Pero at least in a way maiintindihan natin na una, nilikha, may tagapaglikha. Okay, maliwanag, may tagapaglikha. At nung nilikha ng Diyos ang mundo, ang lahat, lalo ng tao, nagkasala ang tao. At anong ginawa ng Diyos? Nagplano na ililigtas niya ang tao. Gradually, hindi man nagkaagad-agad nung nagkasala ang tao. Sige, iligtas na kita. Hindi. May preparation po yun. And then, ipinadala at the fullness of time, pinadala niya po si Jesus. So, Ama, Anak, yung kanyang anak, pinadala niya. At makikita po nga natin ito sa sa binyag ni Kristo. This is my beloved Son. Pag may sinabi, this is my beloved Son, sino yun? The Father. And pagdating doon, in whom I am well pleased. Pagkatapos, mayroong dove, the symbol of the Holy Spirit. So makatugang, at doon sa Ebanghelyo kanina, narinig din natin na ipadadala ang Espiritu ng katotohanan, walang iba, ang Holy Spirit ni Jesus. So yun po mga tugang, makikita natin na iisa lang ang Diyos, pero ang kanyang papel na ginampanan ay pagkakaiba. Magkaiba pero nagkakaisa. Iyon.
Alam mo, ang Holy Spirit, mga tugang, o a Trinity Sunday, ay halimbawa po ito ng pagkakaiba-iba, pero tayo ay nagkakaisa. Halimbawa, ikaw ay Amerikano, ako ay Pilipino. O sabi, magkaiba tayo sa lahi, pero magkaisa tayo dahil ang ano natin, ang parts of our body, the same. May ulo ka, may ulo din ako. May tiyan ka, may tiyan din ako. Ang ribs mo, pareho naman. Number of, ang teeth natin, pare-pareho. Para ba sila sabi, ang tao po, magkakaiba-iba ang tao. Pero, ang katawan ng tao ay isa lang. Nakita po ninyo, yan ba iba, parang halimbawa lang po yan, analogy po yan. Para sasabi natin, ang Diyos ay iisa lang. Ano? Pero, ganoon din, we have one body but different parts. So, parang ganoon po yun. Ano? Pero alam mo itong mystery of the Holy Trinity, na basic po ito. This is the doctrine of faith in Christianity. Okay? Understandable, not with our heads. Totoo naman, hindi na maintindihan ito ng ating mga ulo, but with our hearts and our faith. Yun. Ang sabi nga, makakaintindi nito, puso. Kaya pag wala kang puso, hindi mo maintindihan. Kung lahat ang sayo ay ulo, ay walang mangyari. May ulo ko nga, wala kang puso, ano ka, tao? Yan. At itong Spirit, itong Holy Trinity, mga tugang, ay nagtuturo sa atin that, sabi nga, 3 distinct persons. Magkaiba. The Father is not the Son is not the Father, the Son is not the Holy Spirit. So yun po, magkakaiba po yan. Okay, but ito po, 3 distinct persons in one God, but sharing divine nature. Pare-pareho tayo, ikaw Amerikano, ikaw ay Kastila, o ikaw ang Chinese, ako Pilipino. So, iba tayo, pero we have the same human nature. Yun. Ang Diyos ganun din. They may be different persons, but they have the same divine nature. Ang tawag ngayon, co-equal and co-eternal. So, alam mo, di ito maiintindihan nga sa tuwing mga ulo. Ano? Sabi ko nga kanina, maiintindihan lang po ito ng ating pananampalataya at ating puso. So, our mind cannot grasp the doctrine which teaches that 1 + 1 + 1 is 1 and not 3. Yan ang hindi maintindihan yan. Ano? But we believe, naniniwala tayo in this mystery because Jesus, who is God, tinuro niyan. Hindi ba? Baptize them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Actually, nasa Bible po yung Trinity. Bakit? Sinabi ni Kristo, nasa Great Commission, sasabihin, wala naman Trinity sa Bible. The word Trinity, wala. Pero nandoon yung God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. So in other words, ito nga tinatawag niya na we have to reflect. Ang problema kasi, we read the Bible by the text, not by the context. Yan ang problema. If we read the Bible with the text and not with the context, magkakamali po tayo. Kaya kahit saan, hindi ba? Ilagay mo sa konteksto. Yan, problema. Hindi ka sabat ng sabat. Dapat ilagay mo sa konteksto. Alam mo, may nag-usap-usap, pumasok ka, hindi mo naman alam talaga ang punot dulo, yung konteksto na pinag-usapan nila, hindi naman sa konteksto mo, hindi kayo magkakaintindihan. Okay? Maliwanag po yan. Ano? So, alam mo naniniwala po tayo sa misteryong ini, na si Jesus, na Diyos, naging tao. Ano? So, yun. Who is God taught it clearly, the evangelist recorded, the fathers of the church. Yan po ay napakahalaga po yun. Kasi after, tingnan natin tandaan natin na yung mga apostoles, yan ang naging kasama ni Kristo. Pagkatapos ng namatay mga apostoles, yung mga fathers of the church, sila po ang mga sumunod. Ano? Yung fathers of the church. Kaya yung mga turo ng mga apostoles ay naituro po yan sa fathers of the church. Yun. At kaya ngayon, nakita natin the fathers of the church, and then nasa atin na ngayon yun. Okay? So, maganda po mga tugang iyan. So, the fathers of the church
tried to explain it. Kaya nga, nandun yung mga bishops in the Council of Nicaea and Constantinople define it as a dogma of Christian faith that there is a blessed Trinity composed of Father, Son, and Holy Spirit. At alam mo, importante po yung mga tugang sa buhay Kristiyano. Bakit? Tandaan po natin, all prayers in the church begin in the name of the Holy Trinity and glorifying the Trinity. Diba? So, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. At pagkatapos, glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, glorifying the Trinity. At tandaan po natin, pangalawa, all sacraments are administered. Nung tayo bininyagan, kinumpil, inanoint, at tayo ikinasal, tayo nagkumpisal, tayo na ordinan, ano na doon? In the name of the Trinity. Yun, hindi ba? Binisan tayo. Magbe-bless ka na. In the name, I bless this in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Yun. Pangatlo, when the church bells ring thrice daily. Kaya tingnan mo, ang bell ba? Tang, tang, tang. O, tingnan mo na. Yan naman. Diba? Tang, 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 tang. Hindi naman ganun. Tang, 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 tang. Badil po yan, Father. Kayo talaga, oh. Hindi ganyan. Kaya tingnan mo pag kayo talaga. Bakit? Pag pag nagkakampana, tang, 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 parang halina kayo, halina kayo. Ganun po 'yon. May symbolism po 'yon. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Trinity kaya 3 times. When the church bells ring thrice daily, they remind us to give glory to the Trinity, the incarnation of Jesus and His redemption of all us. And then number 4, we bless ourselves and the priest blesses us in the name of the Holy Trinity. Diba? So, I bless you, the Father, God the Son, the Holy Spirit. Yun baga, hindi naman, I bless you, the Father. Tapos na. No, palaging binibindisyonan kita sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Okay? Ano pang biblical basis na to? Father, wala naman sa Bible ang Trinity. Basahin mo ang Bible. Nandoon po, okay? There are only vague and hidden references of the Trinity in the Old Testament. But in the New Testament, tingnan natin doon sa we will create man. Sa Genesis po yun. We. So in other words, ay marami palang Diyos. Maraming Diyos. Pero ang ibig sabihin, 3 persons in one God. Okay? So yun. Ang una, sa New Testament, makikita natin in the Annunciation. Okay? In the Annunciation. God the Father sent His angel to Mary. God the Holy Spirit came upon her. The power of the Most High overshadowed her, and God the Son became incarnate in her womb. So sa incarnation ng nagkatawang tao si Jesus kay Maria, doon marinig natin God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Okay? Anyway, mababalik si Father Woods pagkatapos sa mga paalala. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng para bakal. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Tuhod, siko,
Baywang. Aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita Gerard sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP at dumako na po tayo ngayon sa ikahuling bahagi ng ating programang Maray na Hapon. Ngayon na aldaw ning Sabado, Petsa 14 kang bulan ng Hunyo na sa tuwing tinatalakay para bukas na Trinity Sunday. At kanina pinag-usapan po natin nga yung tungkol sa biblical basis of the Trinity. Kanina sinabi ko doon sa Annunciation, nang nagbalita ang Diyos kay Maria na siya magiging ina ng Diyos. Okay? O ina ni Jesus. O yun. Pangalawa, sa baptism of Jesus. Ano sa baptism of Jesus? When the Son received the baptism of repentance from John the Baptist, the Father's voice was heard, and the Holy Spirit appeared as a dove and descended upon Jesus. So nandun po naman ang Trinity. This is my beloved Son. Sino yun? Kung nagsabi, this is my beloved Son, siyempre, Father. This is my beloved brother. O pwedeng, yun, kapatid. But in sinabi, this is my beloved Son. Yun. So makikita natin. Yun. At the ascension, tandaan mo mga tugang, bago si Jesus ay pumanik sa langit, anong sabi niya sa mga apostoles? Jesus commissioned His disciples to baptize those who believe in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. So nasa Bible po mga tugang, pagkatapos sasabihin na wala naman Father ang Trinity sa Bible. Again, ulitin ko, magnilay-nilay tayo. Read the Bible not by the text. Ulitin ko not by the text, but by the context. Yun, ang konteksto. Parang maintindihan natin. Yan ang problema. Minsan sa batas, ganon din. We have the letter of the law, not the spirit of the law. So, pagdating sa letter of the law, ano ba talaga ganon?
hindi tandaan natin, ang mahalaga po, Spirit of the Law, because pag Spirit of the Law, atin inaalam what is the purpose of the law. Pag letter of the law, wala, basta ganyan. Mali po 'yun, basta. Ano? Basta. Hindi naman tayo sa subasta. Hindi po, mali po 'yun. Dapat alamin po natin ano ba talaga ang kahulugan, ano ba talaga ang purpose. That is the spirit of the law. Kaya hindi po lahat na ay susunod tayo sa law. Pero tingnan natin, what is the spirit of the law? What is the purpose behind everything? Yun. Well, napakahalaga po yun. At makikita naman natin sa Ebanghelyo ni San Juan, sinasabi nga dito, sa John chapter 15 to 18, we have a detailed account of Jesus' teaching of the role of each person of the Holy Trinity. Okay? Maliwanag po yun. Sa Ebanghelyo ni San Juan, chapters 15 to 18, makikita po natin ang papel ng bawat persona sa iisang Diyos. 3 persona sa iisang Diyos. Ang una, God the Father creates and provides for His creatures. So, yan makikita natin. God the Father is the creator. And the good provider. Ng creation. God the Son, the Redeemer. He redeems and reconciles us with God. Siya po ang naging tao eh. Diyos na naging tao, parang tayo ay ibalik muli sa Diyos. Ang pangatlo, God the Holy Spirit, mga tugang, na siya ang nagpabanal. Isinugo ni Kristo, di ba? Nakita po natin yan. Bago mag-Pentecost, may ascension. Pero bago mag-ascension, nagkaroon ng resurrection. Pero bago nagkaroon ng lahat, nagkaroon ng incarnation. Nakita natin, God becoming man in Jesus through the incarnation. Pero bago nagkaroon yan, even before that, there was a creation. The creation of God, of Adam and Eve, okay, by God. Okay? So, nagkaroon ng God the Father yun. Kaya makikita natin, kaya sa liturgical season, makikita talaga natin the role of the Holy Spirit, the role of the Son, and role of the Father. So, napakaganda po yun. And then, the Holy Spirit sanctifies us, strengthens us, and teaches and guides us to God. Okay? So, ano po ang mga mensahe na masasabi natin dito sa pag-celebrate po natin ng Holy Trinity? Number 1, let us respect ourselves and other people. Tandaan po natin, bakit natin igagalang ang bawat isa? Dahil ang bawat isa ay templo ng Espiritu Santo where all the 3 persons of the Holy Trinity abide. So, tandaan po natin yan. Bakit ko ikagagalang kita kahit hindi kita Katoliko, hindi ka... Ang problema kasi pag hindi ka naman kaanib namin, hindi kita igagalang. Tinuro ba sa Bible? Nasa Bible po ba yan? Na pag hindi kayo Katoliko, pag hindi nyo kapananampalataya, aawayin ninyo. Ang turo ba sa inyo, awayin ang lahat ng tao? Ang turo sa Katoliko ni Jesucristo, love one another. And sabi nga ni Kristo, people may know that you are my followers if you have love for one another. Yan po ang turo ni Kristo. Hindi naman tinuro ni Kristo, itiwalag mo yan. Huwag mong mahalin yan. Huwag mong respetuhin yan. Yan, hindi po tama yan. Okay, pangalawa, mahalaga pong mensahe, let us have the firm conviction that the Trinitarian God abides in us. Nasa atin po ang Diyos. He is the source of our hope, courage, and strength, and that He is our final destination. Napakaganda po yan. Number 3, maganda pang isaalang-alang, isabuhay natin ito, na let us isabuhay. Sabi kong isabuhay. Let us isabuhay natin, let us live and practice the Trinitarian relationship of love and unity in the family relationship of the Father, Mother, and children, because by baptism, we become children of God and members of God's Trinitarian family. So sa mga tuwid, kung tayo naniniwala sa Diyos, magmahalan tayo.
Paano magmamahalan? Sabi ni Kristo, when I was hungry, did you give me food? When I was thirsty, did you give me drink? When I was naked, did you clothe me? When I was a stranger, did you take me in? When I was in prison, did you visit me? Yung mga importante, corporal works of mercy, spiritual works of mercy, yan po mga tugang. Why? Because the Trinitarian relationship of love and unity should be also be present in our relationship with others. Okay? So napakahalaga po yan, ha? So number 4 na ilagay natin sa mensahe ng Trinity sa atin ngayon ay ito po. Let us practice I, God, my neighbor, vertical and horizontal Trinitarian relationship sa buhay natin. Ako, ang Diyos at ang aking kapwa. Yan po. Pag yan po ang maisabuhay natin, siguro magkakaisa po tayo. Hindi na tayo mag-away-away. Magtutulungan po tayo. Kasi hindi ka naman nabubuhay na nag-iisa dito sa mundong ito. Bagamat, sabi ko nga, hindi siya Pilipino, tao siya eh. Tandaan natin na, ang problema sa atin kasi, hindi naman siya Pilipino, hindi siya Katoliko, o hindi siya kaanib natin sa pagiging Protestante. Mali po yan. Bago ka naging Katoliko, tao ka. Bago ka naging Protestante, tao ka. Nakakalimutan po yata ng ating pagiging tao. At doon sa tao, pagiging tao natin, nandoon po ang Diyos. We were created in the images and likeness of God. Tandaan po natin yan. Kailan ka naging Katoliko? Kailan ka naging Protestante? Hindi ba nang nabinyagan ka? O anong nauna? Nabinyag o silang? Silang ka muna, hindi ba? Yun na importante. Pare-pareho tayo. Naging Katoliko ka, hindi ka Katoliko, hindi ka Pilipino, magkapare-pareho po tayo. Tayo ay tao. Ganun po ang Diyos eh. Magkaiba. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, magkaiba. Pero po, they have the same divine nature. They have different divine persons, but they are only one in divine nature. Yun. Sana po naintindihan ninyo ang mystery of the Trinity. Kung hindi mo talaga naintindihan mga tugang, ibig sabihin talaga, mystery nga ito. The mystery of the Holy Trinity means one God in three persons, the Father, God, the Son, and the Holy Spirit, is like this, but more complex and less intelligible. Yun, sabi nga ni Saint Cyril. Okay? He tried to explain the mystery of the Holy Trinity using sun as an example. Pero kahit na maraming ang example na yan, kung hindi ka talaga naniniwala, ikaw ay baliwala. Anyway, importante, maniwala. Kasi hindi lahat ng mga bagay dito, sabi nga, na mga importante essentials are talagang hindi makita ng mata. Sabi nga si Little Prince, hindi ba? The essential things are invisible to the eyes. Anyway, inabot na naman tayo ng orasing pamamaram. Ito po si Father Boots Bombasio. Pinagpapasalamat po ako sa ating technical at sa inyong lahat na patuloy na nagtatangkilik at nagsusubaybay sa programang Marhay na Hapon with Father Boots. Sana po maging marhay ang sa indong aldaw asin ang sa indong weekend. God bless. Bye-bye.